Na? Ano gusto niya? What do you want? Okay, din mo. Minsan naman nakikipag-away kayo sa akin. Sleep na kayo. Sleep na. Sleep na kayo. Sleepy na. Sleep na kayo. Sleep now. Go now and sleep. Sleepyhead babies. Sleepy na ang mga babies. Ha? Sleep na kayo? Dito kayo sa garahe. Asan si Tita Bachoy? Ayun. Ayun si Tita Bachoy. Ayun si Baby Bear. Baby Bear, come here. Hindi ka na naman makabangon dyan. Ito yung Baby Bear. See? Ang bibilis nila lumaki. Diyos ka. They are so cute. Getting bigger and bigger. Agouti to. Hello. What's up? Hello, babies. What? Ayan, no? Na-alert sila sa howl. Hi, babies. Sleep now. Sleep ka na. Ito yung mga ayan yung isang kapatid niyang makulit. Kinakain na naman yung si HIRO. Tinrim namin. Kinalbo namin. Kasi nag-shred siya. Nag-shred. Ayun. So, na-razor na lang namin. Ayun. Cute. Hi, cutie pups. Cutie pups. No fighting. No fighting. Sit. Sit down. What do you want? Yan lang kayo. Sit. Stay. Ito, ayaw talaga nito mag-sit down. Gusto magpa-carry lagi eh. So, dito sila sa garahe. Ayan, dito lang sila. Sleep na kayo. Sige na, go ahead. Go ahead, sleep now, babies.